Samantala, agad naman na nilinisan ng mga street sweepers sa Dagupan City ang mga naiwang basura sa mga pangunahing kakalsadahan matapos ang pagsalubong sa bagong taon. Madaling araw pa lang, nagwawalis na ang mga personnel nang matapos ang napakaabalang araw sa lungsod mula sa dagsa ng mga mamimili noong besperas na nag-iwan ng maraming kalat sa pamilihan hanggang sa mga tira-tirang bahagi ng paputok noong salubong. Mainam rin umano na agad malinisan ang mga kalat upang hindi maging sagawal sa mga motorista at maiwasan ang disgrasyang pwedeng maidulot sa oras na mapabayaang nakatiwangwang ang mga basura sa daan. Samantala, patuloy naman na nakantabay ang halin ng pulisya sa gitna ng kakalsadahan upang tiyakin na mapanatiling maging matiwasay ang paligid hanggang matapos ang holidays. IFM News. IFM News. IFM News.